The government has laid out livelihood programs for still unconsolidated jeepney drivers. The details in this report by Mobile Journal, Francis Orsho. Magtatatlong linggo na ng tuldukan noong April 30 ang franchise consolidation para sa mga jeepney drivers. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, 82% ng prangkisa ng mga jeepney operators sa buong bansa ang consolidated na. Pero may mga ilan na kahit umanib sa PUV Modernization Program na nanawagan pa rin na ibasura ito tulad ni Joey na pumapasada sa biyahing Novaliches, Quezon City, Bagumbong, kaluokan, na napilitan lang sa takot na mawalan ng hanap buhay. Eh, wala nating kami magagawang ano eh. Sa totoo lang, ayaw naman talaga ng karamihan. Ay, ko eh. Kaya nga nga eh, na nga ng gobyerno na para daw sa kaayos ba ng transport. Pero ayon kay Transport Secretary Jaime Bautista, hindi raw dapat mangamba. Sa mga tsuper kasing hindi nagpa-consolidate, pwedeng mag-avail ng training programs para sa iba pang livelihood opportunities. Yan ang Entrepreneur at Chuperi Scholar Program. At ayon pa sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, bukas din ang programa sa mga consolidated drivers at operators na interesadong matutunan ang iba pang skills bukod sa pagmamaneho. Ito ay isang programa na wherein we are giving upskilling, reskilling and retooling sa ating mga chuper. Hindi lang mga chuper, pati na rin ang kanila mga pamilya. libre ito lahat at meron po silang natatanggap na daily allowances na malaking tulong talaga sa ating mga tsuper. Para kay Joey, malaking tulong ito sa mga tsuper na nanganganib mawalan ng trabaho. Yun nga lang kung siya raw ang papipiliin, pagmamaneho pa rin ng jeep ang gusto niyang hanap buhay. Maganda rin niya sa isang banda, siyempre, yung mga ibang Lalong nga ganito mga karanimang driver lang. Pabor din sa amin yun. Sa ilalim ng training program, may upskilling kung saan ang tsuper pwedeng i-avail ang driving heavy equipment courses. O di kaya ay mga non-driving courses para sa alternatibong trabaho gaya ng welding, cookery, carpentry, agriculture, lalo na ang mga nasa probinsya, o di kaya ay automotive technician. Tuloy-tuloy na ang programa programang modernisasyon ng gobyerno. Pero makakausa din kaya ang mga apektadong nagaraing tsuper? Utuluyan na silang hahanap ng ibang kabuhayan para sa pamilya at kumakalam na sigmura. Mobile journalist Francis Orsopo, Hatid, ang Mukha ng Balita.